Ayan, good morning mga kabakikang. So, andito po tayo ngayon sa labas. So, nag-i-snow. Mag-i-snow po dito mamaya. So, ayan, ang dami po ngayon. Ang dami pa rin snow dito, diba? So, let's try to break some ice. Tingnan natin yung tunog. Ayan yung pine tree. May tubig yan sa loob. Ayan. Rinig niya? Oh my God! Katakot naman. May tubig yan sa loob. Hi! Hey! Hey! Ayan! Ayan, nagbabubbles dun sa loob. Ayan. Diba? Ayan. Ayan. Nagpo-form na ng snow sa taas. Ayan. Ayan. Ooh. Uy. Ay, dulas. Matigas na tong snow na to kasi matagal na po tong snow na to dito. Yan, diba? Kita nyo yan. Uy! Ayun sa banda roon, nagsisimula na pong mag-snow doon sa taas ng bundok. Ayan. Ay, ang lamig. Ayan. So, laro-laro tayo ng ice. Ay! Diba? Ay! Isa pa. Ayan. So, hanggang dito na lang po ang aking vlog, mga kabakikang. So, salamat po sa panonood at sa pagsuporta sa aking channel. Sa mga bago po na nanonood, please subscribe, like, and comments po. Thank you po. God bless po sa lahat. Bye!